Ayos ako deta ket suppose hindi ko la last year yung deta December yung hold kapo ta di nga rod thorough nga plano na. So before di nga nag-assume the office ako ket panak nag-coordinate the DPWH about deta dike na maraming kalsada. So na-strengthen na-reinforce ako akas makita yo inikanda iti concrete anana concrete facing kumbaga slope concrete revetment ko na dagay mo ko. So DJ ako na-strengthen data kasi meron the dike is made to be a dike not a road. So ngayon strengthen na nakita yo ngayon kadatilan do 0.20 na concrete isa mo na likod mai-widen pa data ako. So nag-aralig na itisurat iti DPWH last week malupatan DJ at salog tarantay ako. Bali di ako DJ sumrek DJ no coming from the north going south ada DJ pagsalugan agrite ka dyan. So going to SM ako. So DJ ngayon ada na ipropose madamati study iti DPWH nga DJ buo nga dike from Gilbert Bridge to Santa Maria ay tangid maubran to din na ako additional access road makuha ako. Kaya nadandun pa yung proposal I hope magbaling so no kita north left side going to SM right side going to San Nicolas DJ dike maubran to pa yung DJ na ako baling to additional access road ako. So proposal na. Ano po, hang flyover. Malukatan lang. Yung design namin po from yung Dumaya, awang pa ako. So lagot pa lang iti adama design na. Ipropose na no more accessible ako. When ako, coming from the south, coming from the north, going south, bumaba ka, so di right ka. Ito naman SM. Yung exit namin na po ng proposal na madamas study. So, adado kami iti motorist na kapot di south abo mapan SM. Yung from the north. So, madigit isumasarano na adalin da ako makasunod accessibility coming from the south. DPWH ako, the initial budget na is 30 million. So, tapaning assess na, so baka additional 15 na. Atayo, kada di na ibaga iti ko nga amount, ibagbaga na iti ko ako. So, DJ. Kasi private property dyan, nagkiko-operate na ako. Nagkiko-operate.